So, nandito tayo sa store. Ayan, bibili ako nito. Beef bulgogi marinade. Kasi yung nasa bahay, yung ganito yung size niya. Maliit. Eh, nadagdagan yung aming beef kasi may nagbigay na regalo. So, kailangan pa ng medyo malaki. Dagdagan daw. Bili na natin. Ako'y makauwi na. At magawa na natin yung kalbi. Now, punta na tayo sa ingredients. Ito yung raddish, onion, pear, and apple. Nalagay siya sa mixer. And ito yung binili natin kanina. Apple. Next ay yung radish naman. La guys, mali yung nabili kong sauce. Bulgogi siya, hindi pala siya kalbi. So papalitan natin. Ayan guys, ito yung kailangan natin. Beef kalbi marinade. Hindi itong beef bulgogi marinade. Mali. So, put it back on the shelf. At ito yung bili natin. Parang paras naman yung presyo. Okay, kaya pala magkaiba yung kanyang picture. Okay. Yan na, tapos na yung pag-slice. Yan ang tubig. Na-slice na yung onions, pears, radish, and apples. Ngayon, i-blend na natin sa mixer. Yan, ilagay natin yung sauce dito. Ilagay ng konting tubig. Soy sauce. Konting tubig. Lagyan din daw ng black pepper. Okay. Ayan guys, nakita nyo yung yung na-grind natin na na blend na pear, apples,
radish tsaka yung onions. Ayan na siya, diba? Kaya daw ginaganyan para daw malinis yung sabaw. Then lagyan ng ground garlic. Ito ya. Tsaka ito na yung sauce natin. Ilagay na natin. Shake natin. 그럼 하지 마, 나도. 간장 조금 Konting soy sauce pa. 부어. 됐어. Like that. Syrup. Ayan siya guys. Meshil. 참기름요. 감스차. 생강지. And then, wait pa daw, wait. Ginger syrup. Ayan siya. Mas malinis nga pag wala yung ano, yung parang mga, ang tawag doon? Powder ba tawag doon? Yung nag-grind na ano, pear. Sabaw lang talaga siya, sabaw. Para malinis. Then, sugar. Then, ito, sesame oil. Ganyan. Halo-halo. Ilagay na yung karne. Ribs ya guys, ribs. Ribs ng beef. Beef ribs. Pwede din ang ribs ng pork. Ayan. Ang sarap ng kalbi ni Omonim guys. Grabe. As, yun nga. Ma-marinate siya. Bukas pa ito lulutuin eh. Lalagay lang sa ref. Masul or cooking wine. Oligudang. Nilagyan ng oligudang. Ito siya guys, nilagay din to. Cooking oligo syrup. Kagaling siya dito sa yung mais, sa palay, ganyan. So, nilagay siya kanina. Ayan na siya guys. Additional, lagyan din daw ng dried red chilli. Dinagdagan din itong deachu. Hinanap ko siya sa English. Ang tawag daw dyan ay jujube. May ganun bang ano? May ganun bang puno? Pangalan ng ano? Pero minsan tinatawag nila itong ano eh, Korean dates. Yung dates sa ano, Middle East. Pero Korean dates. Ayan. Now guys, chat. Para siyang mani. Pamilya ng nuts. So, ilalagay ko lahat sa description kung ano ibig sabihin together with their meaning in English. Ilalagay na siya sa lalagyan. Ayan. Bababad siya for 1 day. Nagre-request na yung isa kung pwede na daw ulutuin.
Pwede na din. Pero mas masarap talaga pag nababad ng isang 그럼 프라이팬 할까 봐. Yan. Magsasample kami ng luto. 하나 더 보여. 다못 찾았군요. Yan na, nagluluto na kami. Nilagyan namin ng maanghang na kwan. Sili. Baliktarin natin. Wala lang sabaw. Luto na siya. Let's eat guys. Tig-isa kami, 4. Sample. Yung madaming karne na naka-marinate pa. Para yun sa Thanksgiving Day. That's it. Thank you guys for watching. Bye.